kalaban kay Bongbong ng mga mga issue na nun pang panahon ng kopong-kopong. Bakit kayo ganyan? Hindi kayo patas sa labanan. Kayo na nga itong nandaya, dagdag bawas nung nakaraan. Mga katunggali, kailan nyo ba siya lulubayan? Wala na ngang naniniwala sa inyong mga pangbibintang. Kung ano-ano ang inyong pakana sa social media, panay pa ang ads na bayad pero di naman mabenta. Sayang ang effort, mukha lang kayong katawa-tawa. Hinaluan kasi ng bintang na may galit, iya'y hindi tama. Pwede bang umayos ka? Sarili lang ang ikampanya. Komento tuloy ni Larry Gaton, sa susunod daw ay baliw ka na. Tingnan ninyo ang kampo ni Bongbong ay walang imik. Nakatuon lang sila sa sarili at yan ang correct. At dahil diyan, naglipa na ang mga karavan. At dyan kayo dapat matakot, dumarami ang nagmamahal. Sa survey number 1, kahit saan malayo ang lamang. Pag natalo pa ewan ko na lang, huwag na lang tayong maghalang. Panay ang pukol ng kalaban kay Bongbong ng mga issue. Mga issue na kahit sagutin ayaw paniwalaan. Lintek na drug test yan, kahit legit ay peke daw yan. Ba't di na lang magpasalamat at negative gusto'y positive? Ganyan ang halalan, talamak talaga ang laglagan. At si Bongbong daw ay clown lang, ewan ko sa inyong mga buang.